Barangay Love Stories. Love Stories. Ang sabi nila, ang buhay ay parang isang karera na pwede kang mapag-iwanan kapag hindi mo ginalingan. Pero minsan ay kailangan din talaga nating huminto para tignan kung tamang landas pa ba ang direksyong tinatakbo natin. Ikaw kabarangay, naranasan mo na bang maghabol sa isang bagay na pinagsisihan mo rin sa bandang huli? Dear Papa Dudut, kung ang iba ay mahilig magbasa ng libro, tumikim ng mga bagong pagkain o mangolekta ng mga bagay-bagay, iba naman ang hobby ko. Mahilig po kasi akong tumakbo. Literal po akong mananakbo, Papa Dudut. Dahil ginawa ko ng bisyo ang pagsali sa mga fun run. Nakakapagod at nakakahingal man kung iisipin, pero mahigit 5 years na po akong tumatakbo. Ito na kasi ang ginawa kong libangan para mag-distress tuwing marami akong problema, lalo na kung puno ang workload ko. Ako nga pala si Dana, 35 years old at nagtatrabaho bilang sekretarya ng isang politiko. 3 beses sa isang buwan akong sumali sa mga fun run, hindi lang po sa Metro Manila kundi pati na rin sa ibang lugar. Masakit man sa katawan at medyo mabigat sa bulsa kung minsan, pero kakaibang saya kasi ang naidudulot ng pagtakbo sa buhay ko, Papa Dudut. Karaniwang sinasalihan ko ay mga run with a cause tulad ng breast cancer awareness, mga environmental fun run at kung ano-ano pang events ng mga NGO. Minsan ay tumatakbo ako ng 10 hanggang 16 kilometers. Ang pinakamalayo na ay 21 kilometers. Sa pamamagitan ng fun run ay nakabuo ako ng bagong grupo ng kaibigan. May mga nakilala akong mga tao na mula sa iba't ibang lugar at estado sa buhay. Ang nagustuhan ko sa fun run ay may iisa kaming layunin at ito ay magkaroon ng healthy lifestyle. Papadudot sa fun run ko rin nakilala ang lalaking bumihag sa aking puso. Walang iba kung hindi si Migs, Papadudot. Huy Dana, kanina pa kita kinakausap. Sorry? Ano ba yon? Ano ba kasing tinitignan mo dyan? Kasi naaliw lang ako sa magjowa dun sa kabilang cafe. Ang sweet kaya nila. Sus, maghihiwalay din yan. Walang forever, no? Ang bitter mo naman. O ano ba yung sinasabi mo? Sabi ko, uuwi na ba tayo? Ubus ko na tong kape ko. Maya-mayang konti, ayoko pang umuwi. Dito muna tayo sa mall, mas malamig. Tsaka wala akong kasama sa bahay. Sis, pagod ako sa trabaho. Gusto ko na talaga magpahinga. Ito naman, magstay pa tayo dito kahit 30 minutes lang. Nilibre naman kita ng kape. Ano ba yan? Pasalamat ka talaga, kaibigan kita. Ay, oo nga pala, naalala ko. May ganap ka ba sa linggo? Ako? Wala naman. Bakit? Out of town tayo? This weekend na ba? Hindi ba may fun run sa linggo? Sa linggo? Hindi ko sure. Wala naman akong event this month eh. Aba, himala. Bakit naman? Tamad ka na bang tumakbo ngayon? Hindi, busy lang sa work. Marami pa akong kailangan tapusin eh. Alam mo na, malapit na ang barangay fiesta, kaya marami na namang plano si boss. Tambak na naman ang trabaho. Pero since free ako this weekend, naisip ko sanang lumabas ng Manila bago ang madugong workload. Eh teka, ano bang event sa linggo? One run, one heartbeat fun run sa Pasay. Ay oo, alam ko yan. Hindi talaga ako nagpa-register dyan. Ganun ba? Sayang naman. Ang balita ko aaten si Migs doon. Hindi nga. Oo, nakita ko sa Facebook niya, pinopromote nga niya yung event eh. Nag-i-invite siya ng mga pupunta.
Oh my gosh! Kailangan ko rin pumunta. Akala ko busy ka. Kung si Migs ang pag-uusapan, walang busy-busy, no? Ibang klase. Ikaw na talaga ang loyal sa lalaking yun. Hindi lang loyal, patay na patay din ako sa kanya. Kung anong hilig mo sa mga oppa, ganun din ako pagdating kay Migs, no? Kaya gagastos ako kung gagastos. Kasi mahal ang registration fee eh. Pero sige lang, sa ngalan ng pag-ibig. Sakto, usapang puso yung fun run na yun. Baka naman sign na to ng universe, diba? Baka naman this time, umusad na ang love story namin. Siya nga, advocacy yun ng Philippine Heart Association para i-promote ang pagkakaroon ng healthy heart. Literal na puso ang pinag-uusapan dito, hindi pag-ibig. Sino-joke lang kita, pinatulan mo naman. Ikaw, napaka-boring mo naman kausap. Nagpapaka-poetic na nga yung tao dito, oh. Sis, hindi bagay sa'yo. Ang cringy. Basta, wag na tayo mag-out of town. Sa fun run na lang ako pupunta. Hindi talaga ako mag-out of town kasi nakaregister na ako sa fun run na yon. Kaya ikaw, mag-register ka na rin bago ka pa maubusan ng slot. Hala, oo nga. May online registration ba? Wala, on-site lang. Sakto, nandito tayo sa mall. Hanapin na lang natin yung store para makapag-register ka. Ay, sige, tara na! Papadudot, para sa mga taong mahilig tumakbo ay marami ang nakakakilala kay Migs. Pero syempre, Papadudot, pinalitan ko ang pangalan niya para sa kanyang privacy. Sikat si Migs sa grupo ng runners. Marami na kasi siyang sinalihang marathon at isa siya sa laging nangunguna sa finish line. Minsan siya rin ang pasimuno sa mga fun run dito sa Metro Manila. 37 years old na si Migs, Papadudot, at marami na siyang napatunayan pagdating sa larangan ng pagtakbo. Minsan na nga rin siyang na-feature sa isang sikat na magazine show. Sa kabila ng edad niya ay hindi mo iisiping malapit na siyang mag-40. Babyface kasi siya at aakalain mong teenager lamang. Makinis kasi ang balat nito, matangos ang ilong, manipis ang labi at maganda ang height. Magaling din siyang pumorma na kahit running shorts at sando lang ang suot ay napakalakas pa rin ang appeal niya. Siguro dahil malinis din ang itsura niya, pang matinee idol ang datingan kaya marami ang nahuhumaling sa kanya. Bukod sa pagiging gwapo ay iniidolo ko talaga si Migs dahil sa pagiging fit nito. Maganda ang lifestyle niya at gusto ko na kapag tumanda ako ay maging bata rin ang itsura ko. Minsan na kaming nagkita ni Migs, Papadudot. Nakapagpa-picture ako sa kanya one time pero nahiya akong makipagkilala sa kanya. Nakaka-intimidate kasi siya sa personal at matutulala ka na lamang kapag nakaharap mo na siya. Isa siya sa rason kung bakit ako naa-addict sa pagsali sa mga fun run. Medyo stalker man ang datingan pero siyang pangunahing hinahanap-hanap ko tuwing sumasali ako sa mga ganong klase ng mga event, Papadudot. Sis, nakita mo na ba si Migs? Hindi eh. Baka naman hindi siya natuloy ngayon. Hindi, nakasalubong ko siya kanina habang tumatakbo tayo. Pabalik na siya sa finish line kanina eh. Ano bang tinakbo niya? 21 kilometers. Ay sayang. Dapat doon na lang pala tayo nag-register. As if naman kaya mo. Eh hanggang 5 kilometers ka lang naman, no? Siyempre, joke lang. Sinasabi ko lang yung pampalubag loob since hindi mo nakita si Migs ngayon. Hindi ko kaya yung 21 kilometers. Masakit na tuhod ko sa 5K. Ako rin, hindi ko rin kaya. Ano na? Nasaan na ba si Migs? Pasensya na. Narinig ko yung pinag-uusapan nyo. Hinahanap nyo ba si Migs? Ay, opo. Kilala niyo po ba siya? Hindi nyo na siya makikita kasi umalis na siya. Kaalis lang niya kanina. Hala, bakit daw? Wala pang awarding Di ba second place siya sa 21 kilometer distance? May iba pa siyang commitment na kailangan puntahan eh. Teka, itong Migs ba na tinutukoy mo at Migs na hinahanap namin ay iisa? Kasi maraming Migs sa mundo.
Si Migs na maputi, matangkad, matangos ang ilong, tsaka may neck tattoo? Kung siyang hinahanap nyo, nakaalis na siya. Nagmamadali kasi siya kanina eh. Pagkatapos ng takbo, nagpalit agad siya tsaka lumarga na. Paano mo naman siya nakilala? Close ba kayo ni Migs? Magkaibigan kami. Magkasama kami sa iisang gym. Talaga? OMG! Ako pala si Dana. Tawagin nyo na lang akong Atom. Tapos ito naman si Rona, kaibigan ko. Hello? Hello din. So, ano kailangan nyo kay Migs? Bakit nyo naman siya hinahanap? Ito kasing kaibigan ko. Umaasa na mapansin siya ni Migs kasi matagal na niyang pinapanalangin na magkatuluyan silang dalawa. Uy, bunganga mo, wag mo naman ako ipahiya. Totoo naman ah. Palabirutong si Rona. Huwag ka maniwala dyan. Hinahanap ko siya kasi gusto ko sana magpa-picture. Ah, ganun ba? Next time na lang. Marami pa namang susunod na fun run eh. Sayang lang kasi, chance ko na sana to para makita siya ulit. Sandali lang. Kung magkaibigan nga kayo ni Migs, bakit kanya iniwan dito? Nagmamadali kasi siya. Tsaka hindi naman kami sabay na dumating. May sarili akong sasakyan tapos may dala rin siyang sasakyan. Isa pa, gusto kong makuha muna lahat ng freebies bago ako umuwi. Bakit naman kasi hindi ka naniniwala, sis? Alam mo namang skeptic akong tao. Madali lang naman kasing magsabi na friends kayo ni ganito, ni ganyan. Kung ayaw niyong maniwala, eto may pruweba ako. Sandali lang. May video kami dito sa cellphone ko eh. Hanapin ko lang. Eto, walang sound kasi nasa gym kami. Patingin? Oo, si Mix nga to, walang duda. Ano, naniniwala na ba kayo? Ako naniniwala talaga, ewan ko lang dito kay Rona. Oo na, naniniwala na ako. Sorry. Okay lang. Mas maganda yung skeptic para mahirap maloko. Diba? At least naiintindihan mo. So kailan daw ulit sasali sa fun run si Migs? Hindi ko pa alam eh. Tatanungin ko na lang siya. Sabihan kita kung kailan. Talaga? Sandali, bigay ko sa yung number ko para ma-update mo ako sa mga ganap sa buhay ni Migs. Okay, sure. Papadudot, isang fitness instructor si Atom. Naging magkaibigan daw sila ni Migs noong magkasama sila sa isang gym matapos iwanan ni Migs ang dating gym na pinupuntahan niya. Noong magkaroon ng sariling fun run event si Migs ay inaya si Atom na sumali. Simula noon ay nawili na rin sa mga fun run si Atom. Kaya nagtuloy-tuloy na siya sa pagsali sa mga pagtakbo. Matangkad si Atom, Papadudut. Halatang babad ito sa gym dahil maganda ang pangangatawan niya. Parang ngang may sariling diet din ang biceps niya dahil alagang-alaga ito at maganda ang hubog. May pagkamoreno siya at simple lang ang datingan. Cute naman siya pero hindi siya yung mga tipo ko. Hindi tulad ni Migs na unang sulyap pa lamang ay mapapaibig ka na. Si Atom naman ay kailangan pa ng mahabang panahon bago mo ma-realize na nakatago ang kanyang kagwapuhan. Kung ikukumpara silang dalawa, Papadudut, mas gusto ko pa rin si Migs. Nagpatuloy ang komunikasyon namin ni Atom simula noong magkita kami sa fun run na yon sa Pasay. Siya na kasi ang naging source ko pagdating sa mga balita kay Migs. Naisip ko na sa pamamagitan ni Atom ay maaari kaming mapaglapit na dalawa. Na-excite ako noon sa isipin na mas gaganda ang chance ako na maging close si Migs kapag nagkaroon kami ng common friend. At si Atom na ngayon, Papadudut, ang lalaking magtatawid sa akin sa lalaking pinapangarap ko ng mga panahong yon, Papadudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, halos isang buwan ang inabot bago ulit ako nagkaroon ng chance na masilayan si Migs, Papadudot. Masyado kasi ako naging busy sa trabaho kaya marami akong na-miss na fun run. Noong medyo gumaan na ang schedule ko ay agad akong nag-register para sa isang 10-kilometer run. Sa Pampanga ito ginanap na sana ay hindi ko sasalihan pero nung nalaman kong nandun si Atom na dadaluhan din ni Migs ay gumawa ako ng paraan para makasali din. Sa katunayan ay sarado na ang registration noon. Sa Facebook na ako naghanap ng taong nagbebenta ng kanilang running kit para makasali ako. Kilig na kilig ako noon dahil sa pagkakataong yon ay maipapakilala na ako sa wakas ni Atom
sa kaibigan niya. Mukha mang timang ay nagpaganda pa ako noong week na yon, Papa Dudut. Nagpaayos ako ng buhok at nagpa-facial para lamang magkaroon ako ng magandang impression kay Migs. Sigurado kasi ako na hindi na niya ako maaalala dahil noong nagkita kami noon ay saglit lang kaming nagkasama ng araw na nagpa-picture ako sa kanya. Bago ang araw ng fun run ay isang script pa ang isinaulo ko para ready ako kung sakaling mang mawalan kami ng mapag-uusapan. Magkahalong excitement at kaba ang nararamdaman ko ng araw na yon. Hindi na nga ako nakatulog dahil sa sobrang pagka-excite. Kaso nga lang pagdating ko sa Pampanga ay walang Migs na dumating. Papa Dudut. Nasaan na ba si Atom? Kanina pa ako rito, my gosh! Hello? Hello, Dana. Nasaan ka na? Nandito ako malapit sa may baggage area. Ikaw, nasan ka ba? Nandito ako sa tabi ng stage. Sandali lang, antayin mo ako dyan. Pupuntahan kita. Ang lapit mo lang pala. Sige na, dalian mo. Dana! Kanina pa ako dito, ha? Kakarating ko lang sa may finish line eh. Hinanap ko pa kung saan yung water station. Teka, ano ba yung sinalihan mo? Bilis mo namang nakarating. Nag 10 kilometers lang ako ngayon. Ikaw ba? Nag 21 ako kaya natagalan. Grabe, ang tibay mo. Nag 21 ka rin last time, di ba? Kasama to sa training ko. Kasi susubukan kong sumali ng full marathon next year. Talaga? 42 kilometers yun, di ba? Tama. Kaya nga sinasalihan ko na lahat ng fun runs eh. Para makondisyon tong katawan ko. Ay, good luck! Ako medyo hirap pa ako sa 21 kilometers eh. Yang full marathon na yan ha, feeling ko hindi ko pa kaya. Gawin mong goal yan next time. Masaya sumali sa full marathon. Endurance ang kailangan dyan eh. Puspusang training dapat. Yun na nga ang ginagawa ko ngayon para makapaghanda sa susunod na takbo ko. Anyway, si Mix pala. Nasaan na siya? Hindi ko ba nasabi sa'yo? Hindi makakarating si Migs ngayon. Ha? Bakit daw? Trinangkaso. Gusto nga niyang sumama kanina. Kaso sobrang taas ng lagnat niya. Kaya sabi ko na magpahinga na lang muna siya. Baka kasi mas lalo pang lumala nararamdaman niya eh. Ba't di mo naman kagad sinabi sa akin? Hindi ba? Akala ko na-text ko sa'yo. Nag-text ako sa'yo kanina eh habang nasa biyahe ako. Wala ka nabanggit sa text. Sandali nga, check ko. Nasaan na ba yung phone ko? Oh, eto. Ay, message failed pala. Nawalan siguro ng signal. Nagmamaneho kasi ako kanina eh. Ano ba yan? Dumayo pa ako sa Pampanga para makita si Migs, tapos hindi naman pala siya pupunta. Sorry, hindi pala na-send. Hindi ko napansin. Ay, bakit ba ang ilap ng tadhana sa aming dalawa ni Migs? Ganto na lang. Coffee na lang tayo. Para naman makabawi ako sa'yo. Nakakainis naman eh. Umasa pa naman ako na magkikita kami ngayon. Sorry na. Bawi na lang ako next time. Sabihan kita agad sa sked ni Migs. Promise yan ah. Oo. Minalas ka lang siguro ngayon kasi biglang nagkasakit si Migs. Uso ang trangkaso ngayon eh. Ay nako, excited pa naman ako. I-reserve mo na lang yung excitement na yan sa susunod yung pagkikita. Ano, coffee? Sige, kailangan ko talaga ng kape ngayon. Tara, may alam akong masarap na cafe dito sa Pampanga. May dala ka bang sasakyan? Meron. Sabay na rin tayong umuwi kung gusto mo. O sige, magpapalit muna ako ha. Antayin na lang kita sa parking lot. Mangongolekta na muna ako ng freebies. Okay, sige. Tawagan na lang kita kapag tapos na ako. Okay, see you later. Papa Dudut, wala naman akong magagawa noon kahit na magmaktol pa ako. Kaya kinanggat ko na lamang din ang alok sa akin ni Atom na magkape pagkatapos ng fun run. Nung araw na yon ay mas nakilala ko pa si Atom. May tinatago din naman pala siyang kulit. Malalim din siyang mag-isip at matalino kung magbitaw ng mga salita. Sa naging pag-uusap namin ay nalaman kong dati pala siyang sakitin. Muntik na siyang mamatay dahil sa sakit, kaya noong nabigyan siya ng second life, ay binago niya ang kanyang lifestyle. Nagsimula siyang umiwas sa bisyo. Kumain siya ng mga masusustansyang pagkain at nag-aral para maging fitness trainer.
Simula noon ay naging panata na ni Atom ang alagaan ang kanyang pangalawang buhay. Pagkatapos naming magkape ay inihatid na rin niya ako pauwi at nag-commute lamang kasi ako ng araw na yon. Kaya pumayag ako sa alok ni Atom na sumabay sa kanya pabalik ng Maynila. Yung mga paa ko rin kasi ay pagod na. Masasabi ko na mas lumalim ang ugnayan namin ni Atom pagkatapos ng araw na yon. Sa katunayan, mas naging open kami sa isa't isa dahil sa mga napag-usapan namin tungkol sa mga buhay-buhay namin. Dumating din sa punto na nagkukulitan na kami sa social media. Ang totoo niyan, Papa Dudut, ay nakaplano na rin noon ang mga fun run na sasalihan namin. Ang pagkakaibigan namin yon ay umusbong hanggang sa na-realize ko na lamang na may kakaiba na pala akong nararamdaman para kay Atom. Sarap talaga ng kape. Sa panahon ngayon, kape na lang talaga ang nagpapasaya sa atin, no? True, coffee is life. Hindi ko alam kung paano ako mabubuhay ng walang kape. Speaking of kape, try mo yung pinuntahan naming kapihan sa Pampanga. Masarap yung kape nila doon. Pampanga? Anong ginawa mo sa Pampanga? Ba't ka nakarating doon? Di ba nga may sinalihan akong fan run doon? Doon dapat kami magkikita ni Migs kaso hindi naman natuloy. Ah, yung kasama mo si Atom? Oo, nilibre niya ako ng kape. Aba, hindi naman ako na-inform na may kadate ka pala after ng fun run. Sira, hindi date yon, no? Nilibre lang ako ni Atom kasi disappointed ako na hindi nakasali si Migs dun sa fan run. Bumabawi lang yung tao sa akin. Asus, ang sabihin mo, bet ka nung Atom na yun. Issue ka naman, sis. Hindi kami bagay ni Atom. At saka isa pa, kay Migs na ako nakatadhana. Di mo pa bet si Atom? Feeling ko mas may chance ka sa kanya eh. Ay naku, hindi ko siya type, no? Bakit? Cute naman siya. Maganda pa yung katawan. Ikaw na lang kaya. Total na kukyutan ka, ikaw na lang ang lumandi sa kanya. Tapos kay Migs naman ako para double date tayo. Sira ulo, may boyfriend na ako. O bakit? Hindi naman yung problema. Eh kung patukan kaya kita dyan, tinuturuan mo pa ako magloko. FYI, hindi ako cheater. Huwag kang enabler dyan. Siyempre, joke lang yun. Kung naman. Huwag nating ipromote ang cheating dahil masama yun. Tumpak! Pero mabalik tayo sa topic. Hindi mo talaga bet si Atom? To be fair, cute din naman talaga siya. Actually, nung nagkasama kami sa Pampanga, masaya siyang kasama ha. Magugustuhan mo siya habang nakikilala mo yung pagkatao niya. Hindi naman ba siya red flag? So far, hindi ko naman siya nakitaan ng masamang ugali. Sobrang caring nga niya eh. Gentleman, tsaka marunong magdala ng conversation. Hindi siya madaldal pero kaya niyang mag-provide ng topic lalo na kapag medyo awkward na yung atmosphere. Base sa description mo, mukhang pasok naman siya sa standard mo ah. Hindi ko nga siya type. Ba't mo ba ako pinipilit kay Atom? Loyal ako kay Migs, no? Kay Migs na hindi ka naman kilala. Eh nako, makikilala din niya ako soon dahil tutulungan ako ni Atom. Nagpapapaniwala ka naman dun. Parang hindi naman talaga sila friends ni Migs eh. Kung totoong magkaibigan sila, pwede naman siyang mag-set ng date para magkita kayong dalawa. Busy nga raw yung tao. Bukod sa mga fitness commitment ni Migs, may negosyo rin siyang binabantayan. Kaya nga hanggang ngayon wala pa siyang girlfriend eh kasi wala raw siyang time para sa ganun. So paano ka papasok sa buhay niya kung hindi naman pala niya priority ang love life? Ako na bahala dun. Ako mismo magpapasok sa sarili ko sa buhay niya. Luka-luka ka talaga. Eh kailan naman daw kayo magkikita ni Migs? Wala pang update si Atom eh. Inaantay ko lang siya. Kay Atom nakasalalay ang love life ko. Naku sis, good luck. Mahirap maghabol sa pag-ibig. Lahat ng kakilala kong naghahabol, biguan sa dulo kasi maling tao pala yung hinahabol nila. Runner ako sis, kaya alam na alam ko kung ano yung mga hinahabol ko. Maniwala ka sa akin, hindi ako mabibigo dito kay Migs. Sa bagay, libre nga lang naman ang mangarap. Ha, baka magulat ka na lang dyan, kami na ni Migs. Padala mo yan kay Vicky Morales sa wish ko lang. Baka sakaling magkatotoo yung wish mo.
Magkakatotoo to. Ramdam ko na. Malapit na, sis. Papa Dudut, sa tingin ko ay attachment lang ang nararamdaman ko noon kay Atom, kaya hindi ko ito masyadong binigyan ng pansin. Wala kasi akong masyadong kaibigan na lalaki dati kaya hindi ako makapag-describe ng maayos kung ano ang nararamdaman ko para kay Atom. Isa pa ay loyal ako kay Migs noon at siya talagang pangarap kong makatuluyan kahit na parang imposible itong mangyari. Dahil alam kong marami ang nakapila sa kanya. Hindi naman ako kasing ganda ni Marian Rivera para makuha agad ang atensyon niya. Nung nagkaroon ng free time si Migs ay agad akong sinabihan ni Atom tungkol sa schedule nito. Tuwing weekend daw kada Sabado ng umaga ay laging nagpupunta sa gym si Migs para mag-workout. Ang ginawa ko ay agad akong kumuha ng gym membership sa gym na pinupuntahan nina Atom at Migs. Sakto dahil matagal ko na talagang planong mag-gym. Hindi lang ito matuloy-tuloy. Para sa akin kasi masyado nang magastos sa mga fun run na sinasalihan ko kaya dagdag gastos lamang kapag nag-gym pa ako. Pero sa ngalan nga ng pag-ibig ay willing akong gumastos, mapunan lang ang pangangailangan ng puso ko. Isa pa ay hindi naman daw ako sisingilin ni Atom sa pag-coach niya sa akin. Kaya naman pinatos ko na ang pagkakataon na ito na makapag-gym at makita ang lalaking crush ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudu, tawagin niyo na akong maarte pero pinaghandaan ko talaga ang araw ng pagkikita namin ni Migs. Dahil naunsya mi na nga ang sanay meet up namin noon sa Pampanga ay sinigurado kong matutuloy na ang pagkikita namin noong araw na yon sa gym. Maaga ko natulog para makapagpa-beauty rest. Ayoko maging pangit ang first impression sa akin ni Migs. Kaya ginawa ko ang lahat para maging presentable ako sa araw ng pagkikita namin. Bumili pa nga ako noon ng bagong gym outfit para hindi ako magmukhang out of place. Alam ko kasing mahirap makabingwit ng isang tulad ni Migs kaya hindi ko na sinayang ang opportunity na yon. Mukha man akong desperada sa mga pinagsasasabi ko, Papa Dudut, pero may rason naman ito. Matagal na kasi akong walang love life. Pansamantalo ko itong tinigilan dahil sunod-sunod na noon ang mga heartbreak ko. Ilang beses akong niloko ng mga lalaking hindi naman kagwapuhan. Sobrang baba ng standards ko noon para lamang masabing nagkaroon ako ng boyfriend. Pero kung sino pa ang bagsak sa looks ay sila pa talagang may ganang magloko. Kaya naman after na mga naramdaman kong heartache ay tinaasan ko na talaga ang standards ko. Hindi na ako papayag sa bare minimum lang dahil deserve kong magkaroon ng maayos na kapareha sa buhay. Pagkatapos ng mahabang panahon ay dumating din ang araw ng pagkikita namin ni Migs, Papa Dudut. Sobrang taas ng expectations ko noon pero noong finally ay na-meet ko na siya. Ang excitement na naramdaman ko ay agad na napalitan ng pagkadismaya, Papa Dudut. Nakailang sets na ako rito. Pagod na ako, Atom. Wala pa ba si Migs? Chill ka lang, on the way na raw siya. Ang tagal naman. Hulas na ako, oh. Baka mamaya hindi na ako mabango kapag nagkita kami. Darating na yun anytime. Tapusin mo muna yung sets mo. Tapos na. Kung ganon, dito tayo sa next. Gusto mo magka-abs, diba? Dito tayo. Tirahin natin yung abs mo. Ay, nakakapagod palang magbuhat. Masasanay ka rin. Oh, nandyan na pala si Migs eh. Talaga? Oh my gosh! Teka, anong gagawin ko? Halika, ipapakilala kita sa kanya. Sandali lang. Maglalagay lang ako ng pulbos. Wag na, halika na. Aray, sandali, wag mo ko hilahin. Kinakabahan ako eh. Migs! Oh, Atom, musta?
Ayos naman bro. Late ka ngayon ah. May tinapos pa kasi ako sa bahay eh. Kanina ka pa rito? Oo, mag-iisang oras na. May kasama kasi ako. Sandali ah, papakilala kita sa kanya. Dana, lika rito. Migs, si Dana nga pala. Hi! Good morning! Hello, good morning din. Migs, Dana, nice to finally meet you. kaano-ano mo si Atom? Girlfriend ka ba niya? Naku, hindi hindi ko siya boyfriend. Runner din yan. Matagal ka na raw niyang gustong ma-meet kaso hindi kayo nagpapang-abot sa mga fun run. Talaga ba? Oo, nagkita na tayo ng isang beses sa Taguig. Nagpa-picture pa nga ako sa'yo noon. Ganun ba? Di ko na maalala eh. Medyo matagal na rin kasi yun eh. Oh, maiwan ko na kayong dalawa ah. Usap muna kayo dyan. Ay, teka, saan ka pupunta? Magbubuhat muna ako. Di pa ako tapos sa ginagawa ko. Sige bro, Sige, sige. enjoy! Matagal ka na ba rito? Parang ngayon lang kita nakita sa gym na to. Oo, bagong member lang ako. I see. Ba't mo naman naisipang mag-gym? Nirecruit ka ni Atom, no? Parang gano'n na nga. Nasabi rin kasi niya na dito ka nag-gym. Oo, kakalipat ko lang dito last month. Member kasi dito yung boyfriend ko kaya lumipat na rin ako para sabay kami mag-workout. Ano? Boyfriend? Oo, sayang wala siya rito. Nasa Laguna kasi siya ngayon eh. Wait lang. Bakla ka? Bakit? Hindi ba halata? Hindi. Oh my gosh, hindi ko alam. Akala ko straight ka. Yan din talaga ang akala ng lahat eh. Pero tama yung narinig mo. Hindi nga ako straight. Hindi nga. Totoo ba talaga? Hindi ba sinabi sa'yo ni Atom? Wala siyang nabanggit sa akin eh. Well, ngayon, alam mo na. Papadudot kaya pala makinis ang mukha at sobrang gwapo sa pictures ni Migs dahil naglalagay pala siya ng foundation. Yun ang napansin ko nung magkausap kami ng malapitan. Wala namang problema sa akin, papadudot, kahit na maglagay pa ng makeup ang isang lalaki. Hindi ko lang kaagad na-gets na clue na pala yon sa totoong preference ni Migs. Kung iisipin ay lagi siyang nakapostura, kakaiba ang taste niya pagdating sa fashion at malumanay siyang magsalita. Yon ang mga nagustuhan ko sa kanya dahil hindi siya tipikal. Pero yun pala ay may rason kung bakit siya naging ganon. May mga kaibigan din naman akong parte ng LGBT community at masasabi ko talagang maayos sila sa sarili nila. Banidoso sila, talaga namang nakaka-impress ang sense of fashion nila. Sobrang na-turn off ako, papadudot, dahil bakla si Migs. Hindi dahil bakla si Migs, kundi dahil sobrang narcissist niya pala, papadudot. Kaya siguro malaki ang muscles niya dahil nabatak na ito sa pagbubuhat niya ng sariling bangko. Buong gym session namin ay wala siyang ginawa kundi ang mag-flex at ipagyabang ang mga achievement niya. Okay lang na ipagyabang ang success ng isang tao, pero kung ipinamumukha mo na ito para manliit lang ang kausap mo ay hindi ito maganda. Hindi man lang siya nag-effort na kilalanin ako. Sa huli, ang pagkagusto ko kay Migs ay nawala na lamang bigla. Siguro okay na rin yun na iba ang trip niya para hindi gaanong masakit na malaman ang katotohanang hindi kami para sa isa't isa. Pagkatapos ng meetup naming yon ay tuluyan ko nang inalis sa puso ko si Migs. Masaya ako para sa kanya at masaya din naman ako na dahil sa kanya ay nahumaling ako sa pagtakbo. Pero kung ano man ang naramdaman ko sa kanya dati ay kinalimutan ko na talaga, papadudot. Atom! Oh, Dana! Nandito ka rin pala? Hindi mo sinabi na sumali ka pala sa fun run na to. Humabol lang ako. May lakad sana kami ni Rona kaso nag-cancel siya 3 days ago. Since wala naman akong gagawin ngayong weekend, tatakbo na lang ako.
Buti na kaya mong tumakbo ngayon. Hindi ba sumakit katawan mo sa gym last week? Hindi naman. Mabilis naka-recover tong katawan ko sa gym session natin. Kaya siguro kinaya ko ng tumakbo ngayon. Mabuti naman. Umalis ka kasi agad pagkatapos yung mag-usap ni Migs eh. Oo, sorry pala ha. Hindi na ako nakapagpaalam. Bigla kasi ako nagkaroon ng emergency. Okay lang. Busy rin naman ako nung time na yon. Uy, sakto. Kasama ko pala si Migs ngayon. Teka, nasa na ba siya? Nasa stage. Kausap yung mga organizer. Nagkita na kami kanina. Kumusta naman yung kaibigan kong yon? Anong masasabi mo sa first meeting nyo? Okay lang naman. Hindi mo naman sinabi sa akin na bakla pala siya. Oo, may boyfriend yon. Hindi mo man lang ako in-inform. Wala naman kasi ako sa lugar para sabihin sa iba yung sexuality ng isang tao. Tsaka hindi ka rin naman nagtanong. Ang weird naman kasi kung magtatanong ako kung bakla yung tao, di ba? Akala ko kasi gusto mo lang siyang ma-meet ng personal. Hindi ko naman alam na type mo pala siya. Matagal ko na siyang bet. Kaso nga hindi ko alam na pareho pala kami ng hanap. Actually, matagal na sila nung boyfriend niya. Pero bakit hindi ko man lang nabalitaan? Sobrang sikat niyang tao pero wala man naglumabas na balita na bading pala siya. Low-key lang naman kasi si Migs. Tsaka napaka-private ng boyfriend niya kaya hindi rin sila ganong open sa public. Mga close friends lang talaga nakakaalam. Ay, hindi ba siya out? Out naman siya sa mga taong nakakakilala talaga sa kanya. Hindi rin naman kasi niya kailangang ipangalandakan na bading siya. Ikaw ba? Ipinapangalandakan mo bang babae ka? Hindi naman, di ba? Ibang case naman kasi yun. Siyempre, hindi naman lahat ng tao alam kung bading ka o hindi. Teka, ikaw ba? Straight ka ba o bakla ka rin? Uy, straight ako! Okay, kala ko may boyfriend ka rin eh. Hindi mangyayari yon. Babae ang gusto ko. Talaga ba? Bakit naman hanggang ngayon wala ka pa rin girlfriend? Hindi ko nga rin alam eh. Sa dami ng mga taong sumasali sa mga fun run, hindi man lang ako makabingwit ni isa. Hintay ka lang. Malay mo nandyan lang pala sa tabi mo yung makakatuluyan mo. Kung sino man siya, sana magparamdam na. Para naman hindi na lang puro dumbbell ang kasama ko sa bahay. Drama mo? Tara, kape na lang tayo. O sige ba? Tatawagin ko lang si Migs. Wag na, tayong dalawa na lang. Okay, ikaw ang bahala. Magpapaalam lang ako sa kanya. O sige, magkita na lang tayo after 10 minutes. Magpapalit lang ako. Sige, sige. Dahil naka-move on na ako mula kay Migs, akala ko noon ay matatapos na rin ang communication namin ni Atom. Pero hindi pa rin niya ako tinigilan, Papa Dudut. Inalagaan niya ang pagkakaibigan namin at thankful naman ako doon. Unexpectedly ay mas napalapit pa nga ako kay Atom. Tinuloy pa rin namin ang mga plano namin na pagsali sa mga fun run at iyon ang dahilan kung bakit binigyan ko na rin ng chance ang damdamin ko na tanggapin kung ano talaga ang totoong nararamdaman ko para kay Atom. Hindi siya yung tipo ng lalaking mapapa-head over heels ka kaagad sa kanya. It takes time para magustuhan mo ang isang katulad ni Atom pero ang time at effort na yon ay worth it naman lahat, Papa Dudut. Sa mga sumunod na buwan ay mas lumalim pa ng lumalim ang samahan namin. Tinulungan niya ako pagdating sa fitness health ko at yun na rin ang naging bonding moment naming dalawa. Hanggang sa isang araw ay nagtapat sa akin si Atom na gusto raw niya akong ligawan. Hinayaan ko siyang manligaw hanggang sa nakumpirma ko na rin sa sarili ko na nahuhulog na talaga ang loob ko sa kanya. Pagkatapos ng mahabang panahon ay sinagot ko na rin si Atom, Papa Dudut, at masaya akong ibalita sa inyo na 5 years na kaming magkasintahan. Last month lang ay nag-propose na siya sa akin at sa susunod na taon ay nakatakda na kaming magpakasal. Ito po ang love story ko, Papa Dudut. Sana'y nagustuhan niyo ito. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Dana. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever! Barangay Love Stories. Love stories.
Ang dalawang puso na lubos na nagmamahalan ay wala ng ibang direksyon kundi ang magkita sa altar ng simbahan. Pero habang tumatakbo ang oras, ay may mga pangyayaring hindi inaasahan at ito ang susubok kung gaano katibay ang kanilang pinagsamahan. Ikaw kabarangay, kaya mo bang ituloy ang isang kasal kahit may nagawang mabigat na pagkakamali ang iyong mapapangasawa? Palaging dumadaan sa mabigat na pagsubok ang relasyon ng dalawang taong nagmamahalan, mga kapuso. Pagsubok na pwedeng maging dahilan para sila ay tumatag at pwede ring magpasuko sa kanilang relasyon. Kung malalagay ka sa sitwasyong alanganin ay handa ka bang bigyan ng bagong pagkakataon ng taong sumira ng tiwala mo? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Leon, 32 years old at sumulat ako sa inyo dahil gusto kong ibahagi ang kwento ng aking matalik na kaibigan na si Jordan. Papa Dudut, magkaibigan na kami mula noong elementary pa lamang at magkapatid ang turingan namin. Hindi na putol ang pagkakaibigan namin kahit lumipat na ako ng ibang paaralan noong high school ako. Pagka-graduate ng college, naging madalang ang komunikasyon namin sa isa't isa dahil naging abala na rin kami sa aming mga trabaho tapos ay na-transfer pa ako sa Davao. Kaya mas naging preoccupied ako. Kahit madalang ang pag-uusap namin, solid pa rin kaming magkaibigan. Isang araw habang nasa trabaho ay nakatanggap ako ng tawag mula kay Jordan. Tuwang-tuwa ito at halos hindi ko na maintindihan kung bakit niya ako pinababalik ng Maynila. Yun pala ay ikakasal na ang best friend ko. Ikakasal siya kay Vern, ang babaeng sa kwentuhan ko pa lamang nakikilala. Pero alam kong siya na ang the one ni Jordan. Nagulat ako pero at the same time ay masayang-masaya para sa kanya dahil sa wakas ay natagpuan ni Jordan ang babaeng nagpatino sa kanya sa katauhan ni Vern. Hindi ko na mabilang ang mga pinakilala sa akin ni Jordan pero kay Vern lamang siya tumagal ng ilang taon. At si Vern ang tumapos sa pagiging babaero ng tropa ko, Papa Dudut. Sa kwento ni Jordan, isang anghel sa lupa ang pagkakadescribe niya kay Vern. Pero hindi ko pa ito nakikita kahit sa picture man lang kasi nag-deactivate ng social media si Jordan. Marami kasi siyang babae na tinaguan kaya nasanay na siyang wala ng social media. Ganon din naman ako, Papa Dudut. Hindi ako mahiling mag-upload o tumingin-tingin sa social media ng mga tao. Busy ako masyado sa trabaho kaya alam ko na pag tumawag si Jordan ay mahalagang ibabalita nito sa akin. Papa Dudut, ilang araw bago ikasal si Jordan ay lumuwas na ako ng Maynila. Kinita ko si Jordan at ang mga tropa isang gabi bago ang kasalan. Bakas na bakas sa mukha ni Jordan ang kasiyahan. At kinabukasan ay nandun ako sa hotel kung saan sila naka-check-in. Dumating ang araw na pinakahihintay ng kaibigan ko. Ang araw ng kasal niya. Ang araw na dapat sana'y magiging makabuluhang araw para sa isang taong nagmamahal. Pare! Jordan! Tulog pa rin nata siya. Anong oras na oh? Kasal niya na mamaya. Jordan! Oh, bukas naman pala. Bakit di nakalak tong pinto ng kwarto niya? Ay, makapasok na nga. Teka, ano to? Ano nangyari dito? Bakit ang gulo ng kwarto?
Nasaan kaya si Jordan? Jordan? Oh, Jordan! Bakit ka nakaupo dyan sa toilet? Hindi ka pa bihis? Tsaka bakit ang dumi-dumi mo? Teka, lasing ka ba? Gusto ko nang mamatay. Pre, talagang mamamatay ka pag di mo binigay sa akin yung bote ng alak na hawak mo. Nasobrahan ka ba sa excitement? Naubos mo yung 1 litro. Akin na nga yan. Ibalik mo sa akin yung bote. Hindi. Ilalapag ko tong bote dito sa tabi. Pre, umayos ka. Araw ng kasal mo tapos basag na basag ka? Maligo ka na. Bilisan mo, tutulungan kita ayusin yung isusuot mo. Gusto ko Pare, nang ano ba? mamatay. Uy, teka! Bakit may baril ka? Ibaba mo yan, pare. Hindi magandang biro yan. Mukha bang nagbibiro ako? Pare, best friends tayo. Kapatid mo ako. Kalma lang. Sabihin mo sa akin kung anong problema. May ilang oras pa tayo bago kasal mo. Sige, sabihin mo sa akin kung bakit gusto mo mamatay. Wala na. Wala nang silbi yung buhay ko. Pre, kaya nga nandito ako eh. Kausapin mo ako. Ano bang nangyari? Okay ka naman kahapon ah. Ang saya-saya mo pa. Ang saya natin. Bakit biglang gusto mo magpakamatay? Ano bang nangyari? Hiwalay na kami ni Vern. Hindi na matutuloy kasal namin. Ha? Paano nangyari yun? Nakipaghiwalay siya sa'yo sa mismong araw ng kasal nyo? Niloko niya ako, Leon. Niloko ako ng pinakamamahal kong babae. Ano? Niloko ka niya? Pare, paano kanya niloko? Teka, kanino kanya niloko? Sandali nga, naguguluhan ako. Paanong lolokohin ka? Kagabi lang magkakasama tayo. Tsaka sabi mo, nasa party sila ng mga kaibigan niyang babae. Sobrang sakit, pre. Lahat naman ginawa ko para sa kanya. Minahal ko siya ng sobra-sobra. Tapos ngayon, iiwan niya ako ilang oras bago kami ikasal. Ang sakit. Ayoko nang mabuhay. Pare! Napakasakit ng ginawa niya sa akin, Leon. Si Vern ang buhay ko. Umikot ang mundo ko dahil sa kanya. Hindi ko kayang mawala siya. Hindi ko kaya. Oo, masakit ang ginawa niya sa'yo. Pero pare, hindi totoo na hindi mo kayang mabuhay nang wala siya. Kasi nung wala pa siya sa buhay mo, nakaya mo naman eh. Naging masaya ka naman. Pare, sa totoo lang, iniwan din ako ng girlfriend ko. Nito lang din. Dapat nga kasama ko siya ngayon sa kasal mo eh. Ipapakilala ko sana siya sa'yo. Kaso, iniwan niya ako bago pa dumating tong araw na to. Pero tingnan mo pare, nandito ako ngayon kasama mo. Hindi naman katapusan ng mundo para sa akin. Hindi mo ako maintindihan. Wala ka kasi sa lugar ko. Wala nga ako sa lugar mo, pero nandito ako para sa'yo. Bumalik ako ng Maynila dahil gusto kong makasama ang best friend ko sa pinakamasayang araw sana ng buhay niya. At kung dahil sa nangyari magiging pinakamalungkot na araw to ng buhay mo, nandito pa rin ako. Tsaka sigurado ako na aalalayan ka rin ng pamilya mo. Jordan, sa totoo lang, hindi ko alam kung ano ang dapat kong sabihin para gumaan ang pakiramdam mo eh. Pero pare, handa akong makinig. Kailangan mo lang ilabas yung nararamdaman mo. Sabihin mo sa akin lahat. Pero, mabuti pa. Ibaba mo muna yung hawak mong baril. Pare, tinan mo. Ha? Kukunin ko tong bote dito sa tabi. Tinan mo. Oh, shashot ako. Shashot ako para sa'yo. Yan naman ang gusto ko sa best friend ko. Sige, shot ka lang. Ikikwento ko sa'yo lahat ng nangyari. Papa Dudut, kahit na matagal ko nang kilala si Jordan ay doon ko lang siya nakita na umiyak at sobrang nalungkot dahil sa isang babae na umabot pa sa puntong gusto niyang magpatiwakal. Sa aming dalawa ay masasabi ko na kahit minsan ay hindi ko siya nakitang umiyak dahil hindi siya yung tipo na nagpapakita ng emosyon sa iba. Tahimik na tao si Jordan kahit sa harap ng ibang tropa.
Ako lang ang nakakaalam kung gaano siya kakulit at malamang ay ganon din siya kay Vern. Papa Dudut, ikikwento ko ang lahat ng sinabi sa akin ni Jordan noong araw na yon. Yung mga salita niya na hinding-hindi ko malilimutan. Sinimulan niya ang kwento noong bumiyahe sila sa malayo ni Vern para romantic daw ang mood at ang setting. Kailangan ni Jordan ang biyahe na yon dahil yon ang hudyat ng kanyang proposal para kay Vern. Babe, saan mo ba ako dadalhin? At kailangan talaga nakatakip ang mga mata ko? Parang kikidnapin mo ko Relax ka lang sa piring mo sa mata. Kailangan talaga yan para sorpresa. Malapit na tayo sa pupuntahan natin. Malalaman mo rin kung saan yon. Baka naman madapa ako nito wala akong makita. Siyempre, hindi ko hayaan na madapa ka, no? Ano ba kasi ginagawa natin dito sa Antipolo? May hindi ba ako naalala na okasyon? Magantay ka lang, babe. At much? Naku, curious kasi ako, babe. Normally, sa mall lang tayo nagde-date. Ayan, nandito na tayo. Pwede mo nang tanggalin yung panyo sa mata mo. Okay. Oh my gosh, babe! Ang ganda naman dito! Candlelight dinner at ang ganda ng view! Napaka-romantic! Surprise! Nagustuhan mo? Oo naman, babe! Sasaya ko, hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Happy ako at nagustuhan mo. Pero babe, bakit sinurprise mo ako ng ganito? Ang tagal pa naman ng birthday ko, tsaka malayo pa anniversary natin Teka, bakit ka lumuluhod? Marunong ka niyan. OMG, babe! Babe, Vern, pag tinititigan ko mga mata mo, nakikita ko ang ngayon, bukas at forever ko. Forever na makakasama sa buhay ko. Mahal na mahal kita. Sa 5 taon na magkasama tayo, araw-araw napapasaya mo ko. Ngayon, magkakalayo tayo ng medyo matagal dahil sa bago mong trabaho. Kaya ayaw na kitang pakawalan pa. Vern, will you marry me? Jordan, of course! Pakakasalan kita. Grabe, ganito pala yung feeling. Napapanood ko lang sa TV Hindi ako umiiyak dahil malungkot ako Umiiyak ako dahil sobrang happy ko. Babe, kahit na umiiyak ka, napakaganda mo pa rin. Masaya ako na umuo ka. Sobrang saya. I love you. I love you too. Hindi ako makapaniwalang engaged na tayo, babe. Thank you sa effort mo na to. Hindi na ako makapaghintay na maging misis mo. Ako rin. Hindi ako makapaniwala na nangyayari to. Parang panaginip ang feels. Ano kaya sasabihin ni na mama at papa ngayon na engaged na tayo? Alam na nila bago pa kita ayain. At buong-buo ang suporta nila sa akin. Ang swerte ko naman talaga sa'yo. Maswerte rin naman ako sa'yo, babe. Kaya nga hindi na kita papakawalan Ang lagay kung hindi pa pala ako madedestino sa ibang lugar, hindi ka pa magpo-propose? Hindi naman sa ganon, babe. Naninigurado lang na akin na ang pinakamagandang babae sa galaxy. Kung hindi lang ako kailangan lumayo, aasikasuhin ko na agad yung mga kailangan natin para sa kasal. Pero alam mo, 1 buwan lang din naman yun. Tamang-tama, pandagdag sa mga gagastusin natin sa kasal. Okay lang yun. Ang hindi okay ay yung wala ka sa tabi ko sa loob ng 1 buwan na yun. But anyway, pwede naman na nating simulan ng paunti-unti mga kailangan natin para sa kasal. Excited na ako sa preparations. Mag-ingat ka lagi at magpakatino ka habang wala ako. Be a good boy. Ikakasal na tayo. Parang di mo naman ako kilala. Ayun na nga, kilala kita. Chick boy ka nung college tayo, no? At nagbago na ako mula nung nakilala kita. I love you. I love you too. Ikaw lang, promise. Ikaw lang din.
Promise. Papadudot habang binabalikan at unti-unting kinikwento sa akin ni Jordan ang mga naganap. Hindi ko nilalayo ang tingin ko sa baril na hawak niya. Kasabay din ito ang pagtitig ko sa kanya habang binabalikan ang ginawa niyang proposal para kay Vern. Kitang-kita ko ang pagngiti ng kanyang mga mata. Kahit ikinakwento lamang niya ang mga ito ay makikita mo ang pagmamahal niya sa girlfriend niya. Talagang tinamaan si Jordan kay Vern dahil siya lamang ang tumagal na girlfriend ni Jordan at nagpatino sa best friend ko. Iba ang effort niya para kay Vern, Papadudot. Habang nasa ibang lugar para magtrabaho si Vern ay naging okay pa rin ang relasyon nila at nag-umpisa na rin silang mag-ayos ng mga kailangan nila sa kasal. Pero uunahan ko na po kayo. Hindi po ito happy ending. Kahit kita sa mata ni Jordan ang saya tuwing sinasariwa niya ang kwento nila ni Vern, bakas pa din sa kanyang mukha ang sakit at kalungkutan. Lungkot na pilit niyang nilulunod sa pag-inom ng alak ng umagang yon. Para saan pa ang pagiging kaibigan ko kung hindi ko siya dadamayan? Pinaramdam ko kay Jordan na nandun ako para sa kanya. Kahit gaano pa kahaba ang kanyang kwento, kahit gaano kasakit para sa akin ang makita siyang ganon. Hindi ko iiwanan ang kaibigan ko, Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot, sa tagal na naming magkakilala ni Jordan, sa tulong ng pag-isa-isa niya at pagkukwento niya sa buong pangyayari, ay doon ko pa lamang lubos na kilala ang mapapangasawa niyang si Vern. Tila matinong babae si Vern at wala ka nang hahanapin pang iba. Nakaramdam din ako ng kaunting inggit dahil naunahan pa ako ng kaibigan ko pagdating sa babae. Hindi ako kasing swerte ng best friend ko pagdating sa mga babae. Ako nga ang dapat na nagdadrama ng araw na yon dahil hiniwalayan din ako ng girlfriend ko, pero moment yon ni Jordan. Mas masakit pa din ang iwanan ka sa mismong araw ng kasal nyo. Naroon ako para sumuporta at para makinig sa kanya. Hinayaan ko lang si Jordan na magsalita at ilabas lahat ng kanyang saloobin. Sinimulan niya ang kwento sa proposal at sa mga panahong parang walang humpay ang kasiyahan nila. Pero unti-unting nagiba ang timpla ni Jordan habang kinukwento na niya ang pagbalik ng kanyang minamahal sa Maynila. Babe, miss na miss kita. Ha? Ano yun? Ang sabi ko, sobrang miss na miss kita. Miss din kita. Saan mo gustong kumain? Doon natin pag-usapan mga plano-plano natin sa kasal. Teka, sandali. Parang medyo nagkalaman ka ng konti ah. Konti lang naman. For sure, kasya pa din wedding gown mo sa'yo. Ano kayang motive natin? Di ba dapat sa kulay tayo nagsisimula? Pink, favorite mo yun, di ba? Vern? Babe? Ha? Ano uli yung sinabi mo? Kanina ka pa busy kaka-cellphone. May kachat ka ba? Wala. Nagsisearch lang ako ng magandang kulay. Blue na lang. Blue? Ha? Di ba pink paborito mong kulay? Teka nga, bakit ba mas marunong ka pa sa akin? Blue na nga, di ba? Oh, relax. Tingnan mo kasi mga gamit mo. Pink cellphone, pink shirt, pink bag. Tapos biglang blue gusto mo? Hindi na ba ako pwede magbago ng gusto? Kung ano yung sa tingin mo gusto ko, dapat yun na yun? Okay. Sorry na. Sige, blue tayo. Okay din naman yun. Malamig sa mata. Babe, punta muna tayo dun sa paborito mong resto. Yung may malalaking serving ng chicken. Na-miss kong kumain dun eh. Ayoko doon. Gusto kong kumain ng Japanese food ngayon. Ramen, ganon. Di ba allergic ka sa seafood? Ayan ka na naman.
May dala akong gamot. Gusto kong kumain ng ramen, tapos. Alam mo babe, parang kakaiba ka ngayon. Paanong kakaiba? Ano na naman ba yung napansin mo, Jordan? Nagkaroon lang ako ng mga bagong trip, kakaiba kagad. Hindi po pwedeng may mga bago lang ako nagustuhan? Ang lagay hindi na ako pwede mag-improve, ganon? Mula nung umuwi ka, iba na mga kinikilos mo. Saka parang tamad na tamad kang asikasuhin yung mga kailangan natin sa kasal. May problema ba? Wala! Ewan ha, pero iba yung pakiramdam ko eh. Sabihin mo lang sa akin kung… Wala nga! Sigurado ka ba? Pwede mo naman sabihin sa akin. Makikinig naman ako. Itigil mo na yung kakatanong mo kung ayaw mong tumaas ang boses ko. Wala, okay? Okay. Nag-worry lang kasi ako sa'yo. Jordan, naiirita na ako sa'yo Ang dali mo namang mairita. Hindi na nga ako magtatanong. Halika na, dun tayo sa Japanese resto na yun. Nawala na ako ng ganang kumain. Pwede bang umuwi na lang tayo? Ano? Alam mo, sa tagal ng pagsasama natin, lately napapansin ko na parang may something na off sa'yo. Tulad na lang nito. Ikaw tong mahilig mag-mall. Tapos ngayon, wala pa tayong nagagawa. Gusto mo nang umuwi. Hindi pa nga tayo kumakain eh. Sorry, Jordan. Babe, siguro pressured lang ako sa kasal natin. Tapos marami pa akong inaasikaso sa trabaho. Kahit day off ko, trabaho ang naiisip ko. Naiintindihan ko, babe. Sorry din at makulit ako. Pero halika na, para di ka na mairita. Ihatid na kita pa uwi. Papadudod sinabi sa akin ni Jordan na iniintindi na lamang niya ang mga kakaibang kinikilos ni Vern ng mga panahong yon. Pumasok din sa isipan ni Jordan na baka may iba na ang fiancé niya dahil sa madalas itong may ka-chat at kinakausap sa cellphone. Pero iba ang pagmamahal ni Jordan kay Vern. Pinagkatiwalaan niya ito ng todo at sa totoo lang ay stressful nga naman at nakaka-pressure ang ikasal. Tapos sasabayan pa ng trabaho. Minsan may breaking point din naman ang isang tao pag nagkasabay-sabay ang mga intindihin at responsibilidad. Tuloy ang kwento sa akin ni Jordan sa itinatakbo ng relasyon nila ni Vern. Kinuwento niya na medyo nagbalik naman sa pagiging masayahin si Vern. Kahit busy sila sa pag-aasikaso sa kasal ay nagagawa nila ulit ang mga bagay na lagi nilang nagagawa noon. Nanood sila ng sine, nag-discover ng mga kainan at tumambay sa park. Lumalakas din ang loob ko ng araw na yon habang nagkukwento si Jordan. Nagkakaroon ako ng pag-asa na pwede pa nilang maayos ni Vern ang problema na hinaharap nila. Pero binanggit ni Jordan na habang papalapit ang araw ng kasal ay tila lumalayo naman si Vern sa kanya. Takang-taka ang kaibigan ko hanggang sa nag-decide na siyang harapin at alamin ang problema para masagot ang mga katanungan sa isipan niya. Kung bakit biglang nag-iba ang soon-to-be wife niyang si Vern, Papadudot. Pare, ilang araw na lang matatapos na maliligayang araw mo. Ang gara mo kasi. May pakasal-kasal ka pang nalalaman babaero ka naman. Alam mo Ron, dati yun. Saka makinig kang mabuti ha. Pag kinasal na kami ni Vern, hindi na matatapos ang maliligayang araw ko. Ang tindi talaga ng tama mo sa mapapangasawa mo. Apaka-corny mo Di namin nakita sa'yo dati yan ha. Pare, corny na kung corny. Pero masayang masaya na ako. Siya na yung matagal ko nang hinahanap. Kaya nga papalit-palit ako ng babae nun Ngayong nasa akin na siya, bakit ko pa pakakawalan? Palibhasa, ikaw tong totoong babaero Hinay-hinay ka naman. Pero alam mo pare, nung pinakilala mo sa amin yung mapapangasawa mo, nakita namin na legit naman yung saya mo. Kaya congrats talaga sa'yo. At least matatahimik ka na. Ay teka, ba't di pala sumama sa atin si Vern? Masama daw timpla niya ngayon Ewan ko ba dun? Laging stressed. Malamang dahil sa kasal. Pansin ko nga pre, parang ikaw ang abala sa pag-aasikaso.
Di ba dapat babaeng gumagawa nun? Pre, kahit sino ang mag-asikaso. Basta ang importante, may kasal kami. Wala ka talagang alam sa relasyon ano? Eh di ikaw na maraming alam. Nga pala, ano na? Message mo na yung coordinator nyo. Anong oras na oh? Pupunta pa ba siya dito sa bar? Ito, kaka-message lang niya. 10 minutes daw, nandito na siya. Traffic daw eh. Oh, ang daldal mo kanina. Bakit bigla ka na nahimik? Pre, sabi mo masama timpla ni Vern, di ba? Oh, bakit? Eh bakit ando siya sa kabilang table? Saan? Teka, si Vern? Nasa bahay si Vern. Kamukha lang siguro niya yung nakita mo. Hindi Jordan. Parang si Vern talaga eh. Tumalikod ka kasi para makita mo. Paano mangyayari yun? Eh nasa bahay nga siya. Asan ba yung sinasabi mo? Ayun oh, yung naka-pink. Teka, parang kamukha nga ah. Pero ayaw niya ang pink. Blue na ang favorite color niya. So hindi siya yan. Halika na, alis na tayo. Hindi, lapitan na natin para sure. Teka, puntahan ko lang. Wag na, mapapahiya lang tayo. Hindi naman si Vern yan. Teka pre, wait lang. Nakaharang kasi kanina yung waiter eh. Ngayon ko lang nakita, may kasamang lalaki oh. Ayan oh, yung nakatalikod. Baka yung pinsan niya. Pare, hinalikan ni Vern yung lalaki. Imposible naman pinsan niya yun. Baka sa pisngi. Anong pisngi pre? Tignan mo kasi ulit para makita mo. Parang ang layo ng pisngi sa labi. Oh, tumayo si Vern. Nag-walkout na. Ay, sayang. Doon siya sa kabilang exit lumabas. Tara pre, puntaan natin yung lalaki. Gusto kong manapak eh. Ang kulit mo naman, Ronnie. Hindi nga si Vern yun. Nag-message na din yung coordinator. Hindi daw siya makapag-park. Doon na lang tayo mag-usap sa sasakyan. Pero pare… Hindi nga pre, okay? Hindi. Kaya tigilan mo na. Oo, sige. Ikaw bahala. Pero sure akong Ang kulit mo naman eh. Hindi nga si Vern yun, okay? Okay. Sabi mo eh. Papadudot, hindi makapaniwala si Jordan sa kanyang nakita noong oras na kasama niya ang kaibigan naming si Ron sa loob ng bar ng gabing yon. Todo ang pagdinay niya sa sarili niya na si Vern ang nakita nila noon. Pero alam ng kaibigan ko na si Vern nga ang nakita niya. Talagang hulog na ang kaibigan ko kay Vern. Sa takot niyang baka biglang mawala sa kanya si Vern ay hindi na lamang niya hinarap ang katotohanan. Umasa siya na kaya nilang maayos ni Vern anumang problema ang namumuo sa relasyon nila kung meron man. Kagaya ng tropa naming si Ron ay nakaramdam din ako ng galit. Galit kay Vern at galit kay Jordan. Bakit hindi man lang kinumpronta ni Jordan ang girlfriend niya? Na una ay nagsinungaling sa kanya at pangalawa, may kinitang iba at hinalikan pa. Gumawa na lamang si Jordan ng kwento sa isipan niya. Marahil daw ay inaaliw lang si Vern ang sarili niya at gusto munang makipag-usap sa ibang tao. Niyuyug-yug yung stress para kumalma. Pero kahit sa ang anggulo tignan, may pagkakasalang ginawa si Vern kay Jordan. Naniniwala si Jordan na mahal siya ni Vern at nakagawa lamang ito ng ganong bagay dahil sa pressure kasi nga ay malapit na ang kasal nilang dalawa. Alam kong wala na sa hulog at Love Stories. Barangay Love Stories. ilang araw na rin akong nakabalik ng Maynila noong mga panahon na yon, Papadudot. At isang araw bago ang kasal ay doon kami nagkita-kita ng tropa para sa huling gabi ng pagiging single ni Jordan. Wala akong nakita sa kanyang kahit na anong bahid ng pagkabahala o lungkot noong time na yon. Kahit galing ako sa breakup ay masayang masaya ako noong gabi na yon at ganon din ang best friend ko. Marahil ay panandalian niyang nalimutan ang mga problema o di kaya namay ang mahalaga na lamang sa kanya ay ang maitali na siya sa babaeng pinakamamahal niya. Hinatid ko si Jordan sa kanyang hotel noong gabing yon. Habang nasa sasakyan kami ay tuloy-tuloy ang aming pagkwekwentuhan tungkol sa nakaraan. Mga alaalang hindi mabubura. Mga alaalang nagpatibay sa aming pagsasama. Nagpaalam na ako kay Jordan at sinabihan ko siya na good luck
at nag-congrats na rin ako in advance. Kinabukasan na ang kanyang big day kaya dapat na makapagpahinga na kami that night. Ang hindi ko alam ay magiging mahaba pala ang gabi na yon para sa matalik kong kaibigan na si Jordan Papadudut. Sino kaya itong kumakatok? Gabing-gabi na. Bellboy siguro to. Teka lang, ito na. Oh, Vern! Namiss mo na ako, babe. Di ba bawal magkita ang bride at groom the night before ng kasal? Baka mamaya hindi pa matuloy kasal natin, ha? Jordan, Oh, bakit ganyan mukha mo? Umiiyak ka ba? Ano nangyari? Tara, pumasok ka muna dito sa kwarto. may gusto kasi akong sabihin sa'yo. Importante to. Ano ba yun? Mukhang importante nga talaga yan kasi pinuntahan mo pa ako sa hotel room ko. Hindi ko alam kung paano ko sisimulan. Pero, Jordan, Vern, ano ba nangyayari ha? Bakit ka umiiyak? Jordan, matagal ko nang iniisip to at ngayon lang ako nakakuha ng lakas ng loob. Gagawin ko to kasi hindi lang para sa akin, para din to sa'yo. Vern, sabihin mo na kasi kung ano yan. Huwag ka na magpaligoy-ligoy pa. Jordan, ayoko nang ituloy yung kasal natin. I'm sorry. Sorry, Jordan. Anong sabi mo? Huwag na nating ituloy yung kasal. Wala nang kasalan na mangyayari bukas. Ha? Seryoso ka ba? Vern, kung prank to, ilabas mo na yung nagre-record ng video. Hello? Nasaan ba yung camera? Prank ba to? Hindi ako nagbibiro. Hindi to prank. Totoong sinasabi ko. Bakit? Bakit ayaw mo nang matuloy yung kasal natin? Sabihin mo, Vern, bakit? Ayoko maging unfair sa'yo. Ayoko na magpakasal. Jordan, buntis ako. Ano? Teka, di ibig sabihin, magiging tatay na ako? Jordan, buntis ako pero hindi ikaw ang ama. Vern naman, please, huwag ka magbiro ng ganyan. Hindi ako nagbibiro. So, totoo nga. Totoo ngang may iba ka na. At nabuntis ka pa niya. I'm so sorry, Jordan. Hindi naman ako tanga, Vern. Hindi lang ako nagsasalita pero napansin ko na yan mula nung bumalik ka dito sa Maynila. Nag-iba ka na. Pilit kong inintindi. Kahit may nag-I love you sa'yo sa chat, hinayaan ko lang. Nakita din kita sa bar na may kasama. Sabi ko pa sa tropa ko, pinsan mo lang yun. Pero sino nga namang pinsan ang naghahalikan, di ba? Jordan. Matagal ko nang alam, Vern. Pero handa akong tanggapin lahat ng pagkakamali mo. Kahit may iba kang lalaki na kasama sa kama, palalampasin ko yun. Kahit hindi akin yung dinadala mong bata, aakuin ko siya. Kahit kamukha pa siya ng tatay niya, okay lang sa akin. Vern, bubuo tayo ng isang masayang pamilya. Dapat nagagalit ka sa akin. Saktan mo ko! Pagsalitaan mo ako ng masama, murahin mo ako. Bakit tinatanggap mo pa rin ako? Sobrang mahal kita. Kaya kong magbulag-bulagan para sa'yo. Kaya kong magtiis para sa'yo. Jordan, I'm sorry. I'm so sorry. Tana, ito, yayakapin kita para kumalma ka. Okay na, Vern. Pinapatawad na kita. Tana, tama na, huwag ka nang mag-sorry. Jordan, ano ba? Tanggalin mo tong pagkakayakap mo sa akin. Nagsusorry ako sa'yo dahil buo na ang desisyon ko. Kailangan kong gawin to dahil hindi ko kaya magpakasal sa'yo na iba ang laman ng puso ko. Vern, paano nangyari yun? Baka nalilito ka lang dahil nabuntis ka niya. Di ba sabi ko naman sa'yo, okay lang sa akin.
Bubuo tayo ng pamilya. Tutuparin natin lahat Tama na, Jordan! Please, palayain mo na ako! Parang awa mo na. Huwag mong gawin to. Mahal na mahal kita. Hindi ko kayang mawala ka sa buhay ko. Please. Huwag mo akong iwan. Jordan, maraming salamat sa pagmamahal mo. Pero hindi ko na kayang suklian yan. Vern naman. Sige na, aalis na ako. Sana pagdating ng panahon, mapatawad mo ko at mahanap mo ng tamang tao magmamahal sa'yo ng totoo. Vern, wag, please. Bitawan mo ko, Jordan! Please, wag mong gawin to. Huwag mong gawin sa sarili mo to. Huwag kang umalis. Huwag ka magmakaawa. Hindi ko deserve ang kagaya mo at hindi mo rin deserve ang masaktan ng tulad ko. I'm so sorry. Vern! Papadudot kung may isa sa mga masasakit na mangyayari sa isang lalaki ay iwanan ang kanyang pinakamamahal. At doble o di kaya ay triple ang sakit kung nalalapit na ang inyong kasal. Binaba ni Jordan lahat ng pride niya bilang isang lalaki at nagbulag-bulagan siya para kay Vern pero nagawa pa rin siyang iwanan nito. Kaya naiintindihan ko kung bakit ko naaabutan ang kaibigan ko sa ganong klase ng estado, Papadudot. Habang kinikwento ni Jordan ang mga pangyayari ay tumitindi ang galit na nararamdaman ko para kay Vern. Ang babaeng pinagpalit ang kaibigan ko. Higit sa lahat ay nagpabuntis pa. Sa mga oras na yon ay gusto kong sugurin si Vern. Gusto kong makilala yung lalaki na bumuntis sa kanya. Gusto ko silang saktan parehas dahil sa ginawa niya sa kaibigan ko. Papadudot, hindi ko kayang makita sa ganong kalagayan si Jordan. Walang mga salita na mula sa aking bibig ang magpapagaan ng kanyang dinadala. Walang katumbas ang sakit na nararamdaman ng kaibigan ko kaya't hinayaan ko lamang siyang ilabas ang lahat ng ito. Tanging ang pakikinig lamang ang magagawa ko para sa kanya. Ayun na nga nangyari. Ang sakit dahil yung taong minahal ko ng sobra nagawa kong lokohin. Tiniis ko yung mga ginawa niya dahil mahal na mahal ko siya. Kahit na ano pang ginawa ko para sa kanya, iniwan pa rin niya ako. Hindi ko alam kung anong masasabi ko sa nagawa ni Vern. Napakasakit talaga maiwan ng minamahal. Lalo na kapag pinagpalit ka sa iba. Naawa ka na ba sa akin ngayon? Masaya ka na ba na ikaw ang pinili ni Vern? Sa bagay kayo. Pareho kayong manluloko. Ha? Ano pare? Anong manloloko? Anong nagawa ko? Magsama kayo ni Vern. Mga hayop kayo! Jordan, huwag may tutok sa akin yung baril. Ano ba sinasabi mo? Anong kinalaman ko sa inyong dalawa? Ang galing mo rin, no? Sobrang galing! Akala mo hindi ko alam? Nagkukunwari ka pa dyan? Jordan, ibaba mo yung baril, please. Hindi ko talaga alam kung anong sinasabi mo. Bakit kami magsasama ni Vern? Hindi ko pa nga nakikita yung mapapangasawa mo eh. Mapapangasawa? Hindi ko na siya magiging asawa dahil sa'yo. Mula bata, kilala na kita. Bakit mo ginawa sa akin to? Bakit? Pare, ano ka ba? Yung baril, please! Huwag may tutok sa akin! Wala kang kaluluwa, hayop ka! Pare, huminahon ka, please! Anong klaseng kaibigan ka? Inagaw mo yung babaeng pinakamamahal ko! Jordan? Vern? Leon? Veronica? Bakit nandito ka? Teka, paano mo nakilala si Jordan? Anong ginagawa mo rito? Ikaw yung best friend ni Jordan? Ikaw dapat ang best man niya sa kasal namin? Jordan, bakit may baril ka? Ibaba mo yan, please! Veronica? Vern? Si Jordan yung sinasabi mo sa akin ng fiancé mo? Siya ang dahilan kung bakit nakipaghiwalay ka sa akin?
Paano nangyari to? Ang gulo! Bakit niyo nagawa to sa akin? Ginago ako ng dalawa sa pinakamamahal kong tao. Hindi nga pala kayo tao. Mga hayop kayo! Pare, Jordan! Hindi ko alam! Maniwala ka sa akin! Huwag niyo nga akong lokohin. Hindi ako tanga. Jordan, please ibaba mo na yung barel. I'm sorry, hindi ko alam na siya ang best friend mo. Maniwala ka, please. Nakilala ko si Leon nung na-assign ako sa Davao. Hindi ko akalain na si Leon yung kababata mo. Please, maniwala ka sa akin. Jordan, maniwala ka. Tama yung sinabi ni Veronica. I mean ni Vern. Hindi ko sinadya magkagusto sa fiancé mo dahil hindi ko talaga alam. Inamin niya sa akin na ikakasal na siya at hiniwalayan niya ako. Sa dinami-dami ng tao sa mundo, pare, hindi ko alam na ikaw yun. Tama na! Tama na! Anong klaseng kaibigan ka? Nakita ka pa namin ni Ron. Pinagtakpan pa kita sa kanya. Nagdadasal ako na sana hindi ikaw yung kasama ng girlfriend ko. Pero hindi ako magkakamali sa suot mong damit. Dahil ako nagpa-arbor sa'yo nun. Jordan, nandun ka sa bar nung gabi na yon? Bakit hindi mo ako kinausap? Bakit hindi mo kami kinausap ni Vern? Umaasa ako na hindi totoo ang nakita ko. Natatakot ako na mawala sa akin ang mga mahal ko sa buhay. Kayong dalawa yun. Tapos, ganito ang igaganti nyo sa akin? Maglalandian kayo at ikaw hayop ka. Binuntis mo pa ang girlfriend ko. Ha? Ano? Oh, bakit parang gulat na gulat ka? Hindi mo alam? Veronica, anong sinasabi ni Jordan? Leon, buntis ako. Ikaw ang ama. Hayop ka talaga, Leon. Jordan! Please! Huminahon ka lang! Baka pumutok yung baril na hawak mo. Please! Wow naman! Tagapagtanggol! Ang galing nyo, no? Ang galing mo, Veronica! Yang simpleng kakatihan mo, bigla kang nagkaroon ng instant family. At best friend ko pa ang tatay. Kailan nga pala ang kasal nyo? Ako ang best man? Jordan! Shut up! Hindi ka ang kausap ko! Jordan, bumalik ako rito dahil baka hindi kayanin ng konsensya ko kung siseryosohin mo mga sinabi mo sa chat. Konsensya? Meron kang konsensya? Nung nagmakaawa ko sa'yo kagabi, nakonsensya ka ba? At kung hindi pa kita tinext na magpapakamatay ako, hindi ka babalik dito. Napag-isip-isip ko na din na hindi ko na din kailangan ng katulad mo. At ngayong nagkaalaman na, ano nang susunod na eksena? Diba, nag-break kayo dahil sa akin? O ayan na, malaya na kayo. Magbalikan na kayo. Hindi, Jordan. Hindi ko babalikan si Leon. Veronica, paano yung bata? Hindi naman pwedeng lumaki siya ng walang kinikilalang ama. Talagang Hindi- dito pa kayo sa harapan ko nag-family planning? Jordan, please! Huwag mo itutok yung baril kay Veronica! Buntis siya, di ba? So ulirang ama ka na ngayon. Nakakatawa, no? Isang iglap, biglang napunta sa'yo yung shota ko. Jordan, pag-usapan natin to. Ibaba mo na ang barel, please. Wala na tayong pag-uusapan. Malinaw na sa akin ang lahat. At sabi mo sa akin kagabi, di ba? Hindi mo kaya magpakasal sa akin dahil iba ang laman ng puso mo. Iba na ang laman ng puso mo. Ako lang ang dating laman yan. Ginawa ko ang lahat para hindi ako mawala dyan sa puso mo. Nasobrahan ba ako? Mali ba ako? Anong mali sa akin, Vern? Ano? Jordan, please! Huwag mong itutok ang baril sa ulo mo! Jordan, pare! Ibaba mo na yung baril, pare! Hindi ito ang sagot! Huwag kayong lalapit. Jordan, please! Pare, kung ano man yung iniisip mo, huwag mo ituloy! Magpakasaya kayo. Pare! Malaya na kayo. Jordan! Papadudot yung unang putok ng baril ay nagmistulang warning shot. Hindi tinuloy ni Jordan na patamaan ang kanyang sarili.
Nabasa ko yung ginawa niyang yon na baka ayaw pa talaga niyang tapusin ang buhay niya at desperado siyang humingi ng saklolo kahit na hindi nagsasabi na pigilan namin ni Vern ang balak niyang pagpapatiwakal. Binasa ko ang mga sumunod na galaw ni Jordan at nagsumamo na si Vern matapos ang warning shot na yon. Dala na rin ang matinding nerbiyos. Papadudot sa unang pagkakataon na bumungad sa akin, mabilis kong sinubukang agawin ang hawak niyang baril. Mukhang kinulang ako sa pagtansya ng sitwasyon dahil nakaporma pa si Jordan noon. Ayaw niyang bitawan ng baril kaya nauwi kaming dalawa sa agawan. Desidido akong maagaw ang baril kay Jordan. Alam ko kasi na yun na lamang ang paraan para hindi niya ituloy ang pagpapatiwakal na balak niyang gawin. At para masiguro ko rin na hindi kami mapahamak ni Vern kalaunan. Sa agawan ng baril na naganap sa pagitan namin ni Jordan ay aksidenteng pumutok ito, papadudot. Nagulat ako. Kinabahan ako para sa buhay ko at noong mahimasmasan ay naramdaman ko na hindi ako ang tinamaan. Akala ko nga ay si Jordan ang nabaril noon kasi hindi nabura ang pagkagulat sa mukha niya. Tapos may narinig ako ng ingay, tila tunog ng taong bumagsak. Nagulat na lamang kaming dalawa ni Jordan at si Vern pala ang tinamaan. Nagmadali kami ni Jordan na itinakbo si Vern sa ospital. Pagdating doon ay ako na lang mag-isa ang pumasok sa loob at si Jordan hindi na ako sinamahan. Sa nerbiyos ko at pagkaligaga ay hindi ko na malayan na hindi ko na pala kasama si Jordan. Yun ang huling beses na nakita ko siya, papadudot. Mula noon ay wala na akong naging balita sa kanya. Ang naging magandang kinalabasan sa kabila noon ay daplis lang ang naging tama ng bala kay Vern. Kaya mabilis lang din siyang nakarecover dahil sa kaunting galos sa kanyang balikat. Papadudot yon ang nagpabago sa takbo ng buhay ko. Ilang taon na ang nakakalipas. Sumulat ako sa inyong programa para mabawasan ang bigat sa aking konsensya. Hindi ko lubos na maisip na ako pala ang tinutukoy na lalaking naging dahilan sa pangangaliwala ni Vern kay Jordan. Hindi ko matanggap na nasaktan ko ang best friend ko ng sobra. At alam kong ako ang dahilan kung bakit nagkasira kaming dalawa. Papadudot, hindi matahimik ang konsensya ko dahil nawala si Jordan sa buhay ko na puno ng galit ang puso. Hindi ko alam kung paano ko hihingi ng tawad sa nagawa kong kasalanan. Naalala ko yung araw na huli kaming nagkita ni Jordan sa hotel bago ang insidente. Ang sama ng titig niya sa akin. Nanlilisik ang kanyang mga mata. Mas masakit pa ang mga tingin niya kesa sa lahat ng mga sinabi niya. At ngayong nangyari na ang mga nangyari, alam mo papadudot ay naisip ko na sobrang deserve ko po ito. Walang laman ang puso ko kundi puot at pagsisisi. Kung siguro mas nabasa ko lamang ng mabuti ang mga pangyayari noon ay magkaibigan pa rin kami ni Jordan. Hindi naging kami ni Vern at natuloy ang kasal nilang dalawa. May best friend pa rin sana akong kasama sa ngayon. Si Vern o Veronica naman ay hindi ko na siya nakita matapos niyang makalabas ng ospital. Hindi ko rin alam kung lalaki o babae ba ang anak ko sa kanya. Hindi na rin niya ako binigyan ng pagkakataon na magpakaama sa anak naming dalawa. Papadudod kung nakikinig man si Veronica ngayon ay gusto ko lamang sabihin na nandito ako kung kailangan niya ng tulong para sa anak namin. Alam niya naman kung paano ako makokontak. At sa pinakamamahal kong kaibigan na si Jordan, pare kung nasaan ka man, alam kong walang kapatawaran ang nagawa ko sa iyong kasalanan. Pero hindi ko ginusto na sa ganito humantong ang pagkakaibigan natin. Kung alam ko lang pare, kung alam ko lang. Kaya kong iwan si Vern para sa iyo at kung tatanungin, sa susunod na buhay ay ikaw at ikaw pa rin ang pipiliin ko na kaibigan. Patawarin mo ako sa mga nagawa kong kasalanan at mahal kita bilang isang kaibigan. Hanggang dito na lamang po ang liham ko, papadudot. Maraming salamat po.
Sa lahat ng ating mga kabarangay na masugid na tumutok sa Barangay Love Stories. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Leon. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1